Titay. Huy! Ay! Tato na ba na, day? Titay, where are you going? What's this? What's that? Put back. Where are you going? Where? Where are you going? Where are you going? Hmm? Where? Where are you going, Badiday? Where are you going, Badiday? Hala! Patay kang bata ka! Hala! Patay! Ha? O, sudlanan og titi, milk, gatas. Oh, titi lagi, sudlanan og titi na, milk. Titi ka karon. Kaila day ka nga titi na? Ha? Kaila ka nga titi na? Put back. Put back here. Shh. Rio. Come here. Come here. Rio, come here. Sige, open na yung gifts mo. Look at Kuya. Look at Kuya. Ri. Excited sa yung gift ni Buwang. Ay mo magigisi. Wow. Awag usaw. Oh, hindi ako man magtula. Excited. Sa bapay Pasko. Hala. Yan ang giaprihan. Pusa ng battery. Kaya ma-weak na yung battery. Welcome back, Kuradangerz. So today is December 7. So hindi ako masyado nakapag-vlog kahapon. It's just a little bit of event. Wala naman kasing ganap kahapon, Kuradangerz. So today is the day 7 of December. Palapit na talaga ang Pasko, Kuradangerz. So yes, so today, meron akong medyo ganap. So ini-invite ako ng something fiesta. I don't think kung makapunta ako, and then I'm going to deliver some items na paninda natin. And yes, yan yung ganap ko today. But I don't think kung may dadating tayo na parcel for today, mga kadangs. Anyway, isi-share ko naman yan sa inyo, yung aking mga parcel arrivals, mga kadangs, no? So yes, i-flex ko lang yung aking outfit of the day. It's a maxi dress. Ganyan siya. It's from Juday shop, at saka sleeveless siya. Ganyan yung pa-effect niya. Then, may garter siya dito sa may pa-waist. And nag-blazer lang ako ng okay din. It's like a Chanel na anong kadangs. Kaya gustong-gusto ko siya. Matagal na to sa stock ko. Nung nakita ko to is kinuha ko, nilaghan ko, tsaka sinuot ko na. Kasi para siyang Chanel eh. Parang Chanel yung dating ng blazer na to. And then, ito nga, yung ano ko, maxi dress. It's just 100 pesos sa okay dyers. And so, very splurge talaga yung outfit ito. And then yung ano ko, sandals is from ano lang yan, from Shopee. So, very affordable. So, this is my outfit of the day. Ayan.
Ganda ba? Color blue. Ayan. So, later is share ko sa inyo yung mga ganap natin sa buhay-buhay. And of course, Dyers, na kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Ko Lang channel, subscribe ka naman dyan. Just click naman the subscription button, yung may subscribe dyan na color red, and of course, ang bell so that you will be notified kung mag-upload ta og new video. And yeah, let's start the day with a smile, mga kadangs. No. Wow. Hi. Say hi. Uy, no. Do not touch the flower. Wow, pretty. Wow, pretty. Say hi. Say hi, baby. May balut. Hi, balut. May balut. Bakit ka andito, balut? Wow. Say hi. Ito na. Hi guys, andito kami sa plaza, maglibot-libot with Rio. Say hi. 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 Sige, hi. Hi. His mami na yun. Kaya di palaag. Ayan, so maglit lang kami dito guys. Pauwi na kami. Kasi gusto lang niyang magpa-picture sa wow pretty daw. So wow pretty. Say hi. Hi. Hi ka. Uwi na kami guys kasi maanghapunan kami.